Ate G, salamat. May static, nag-ano lang guys, nag-testing lang ako kasi ano yung aking biit, naglulok siya. Maraming salamat sa inyo guys. Ayan. Ay, tama. Nagme-music pa siya eh. Guys, naririnig nyo nag-iingay. Magkaralgal, di ba? Nag-umpisa na siya. Maraming salamat sa inyo guys. Pasensya na. Thank you. Hindi ko na kayo maisa-isa, Ate Jess. Puntahan nga kita. End na ako si Sikoy. Books na lang. Agahan ko bukas. For now, end na muna kasi need ko sigurong mag-ano ng mic. Na akong mic. Hindi talaga siya nagluluko talaga siya, guys. Promise. Need ko ng bago. Pero ang kinaganda dito kasi okay pa naman siya sa ano lang siguro, headset lang. No? Headset lang. Need ko ng bagong headset. Pero pinalitan ko na to sa kasama ko tong headset na to eh. Sisikoy, salamat. Huwag ka na mag-mic. Wala na nga akong mic, Sisikoy. Bye-bye. Salamat sa inyo, guys. Thank you. Good night. Sisikoy, pahinga ka na. Pagaling ikaw.